Alright, so welcome back po sa ating Boss Jubin channel. At ngayon tatalakayin natin kung paano i-reset ang Epson L210 resetter. So kung na-download na po natin ng Epson L210 resetter natin, pwede nating i-right click po ito at saka kung meron kayong WinRAR, pwede niyo siyang i-extract to Epson L210 resetter. Kung wala po, pwede na kayong mag-extract all. So click lang natin ng WinRAR at extract natin ang folder na 'to. So lalabas po ang ating bagong folder sa na-extract natin mula sa ating zip file. So okay, Epson L210, double click lang po natin ito at double click lang po din natin ang ating folder. And okay, so lalabas po ang adjprog.exe. So double click na po natin ang adjustment program.exe, adjprog.exe. So lalabas po itong ating adjustment program. So ngayon, click lang natin ng select. So pagka-click natin ng select button na ito, piliin natin ang model name. Ngayon, pwede po ito sa Epson L110, Epson L210, Epson L300, Epson L350 at Epson L355. So try natin i-click ang L210. So kailangan po ninyong piliin kung ano po ang model ng inyong printer. Yun din po ang model name na pipiliin nyo dito sa model name natin. Hindi sila pwedeng magkaiba kasi po kailangan yung specific model na nandito, yun po ang gagamitin niya kung para i-reset yung model niyo talaga sa printer. So, okay, 210 for example and 210 po. Pero puwede po ito sa mga nakalista dito na model name. So, for example, L210, yung naka-grayed out, default na po talaga yan siya. So, port natin, puwede po naka-auto selection. Kung nakasaksak yung printer po ninyo, meron 'pag na-click niyo itong port na ito, meron pong lalabas dito na for example USB 001 tapos dash or colon, lalabas po yung printer model niyo. Kung lalabas po iyon, paki-click na lang po yung kung ano man ang lumabas na USB port nandun kung saan po lumitaw yung Epson model ninyo. Pero kung dito sa video natin, wala tayong printer na nakakabit, so pwede lang tayo mag-auto selection. So click natin ang auto selection, click natin ang OK. So pagka-click natin ng OK, i-click na po natin ang particular adjustment mode. So pagka-click ng particular adjustment mode, lalabas po itong screen na ito. So pupunta lang tayo sa maintenance section. Itong maintenance section, click lang natin ang waste ink pad counter. So pagka-click natin ng waste ink pad counter, click lang natin ng OK. So pagka-click natin ng OK, i-click lang po natin ng main pad counter, yung check mark na nandito. Pagka-click po natin dyan, pwede nating i-click ang check para malaman po natin kung ilan ang percentage ng main pad counter na napuno na dun sa waste ink pad nyo. So ngayon, communication error, lumalabas po ito dahil wala po akong printer na nakakabit sa aking computer ngayon. Sa inyo, hindi po 'to magiging ganito kapag nakabit nyo yung printer nyo at naka-turn on yung printer nyo habang ino-open nyo 'to wasting pad adjustment program po natin. So, wag niyo lang pansinin po ito kasi wala po akong nakasaksak na printer. So, wala po talaga siyang makitang printer kaya siya nagkaka-error. So, okay. So, make sure na naka-check lang itong main pad counter at click lang natin 'tong initialization button. So pagka-click natin ng initialization button, lalabas po ang information niyan na when the OK button is clicked, initialization is done. So pagka-click po niyo ng OK, lalabas na po do'n na you may now turn off your printer. So pagkatapos lumabas 'yon, puntahan niyo po yung printer niyo kung saan po nakalagay yung printer niyo, i-click niyo, i-turn off niyo po yung printer niyo. Pagka-turn off niyo ng printer niyo, tsaka niyo balikan yung screen niyo at do'n niyo na i-click yung OK button na lalabas sa after nito, yung you may now turn off your printer. So pagkatapos nun, pagka-click niyo ng OK, pwede niyo nang i-on ulit yung printer 'no, at saka makikita niyo na
naghe-head clean na siya ng maayos at, puwede niyo ng gamitin ulit ang printer niyo. Huwag niyong kalimutan guys na pagka nag nag-a-ask na kailangang i-reset yung printer niyo, i-check niyo rin yung mga waste ink pad count, waste ink pads niyo sa likuran ng printer baka puno na siya. Kung hindi niyo siya mache-check, baka, aapaw yung ink na nasa waste ink pad niyo. So, wag niyong kalimutan guys, yung download link nito ay nasa comment section. Hindi ko pa po ma-post sa description po kasi, hindi pa enabled yung advanced features ko sa YouTube. So, paki-check na lang po sa comment section. Do'n ko po nilagay yung download link para sa resetter natin sa L210. Mag-subscribe lang kayo kung nakatulong ito sa inyo at naka-save kayo ng pera na papunta sana sa technician. So, actually malaking tulong ito sa inyo para hindi niya kayo, gagastos pa ng pera na pumunta sa technician kasi kayang-kaya niyo naman talaga 'tong gawin sa bahay niyo. So, walang problema po, libre lang po ang resetter natin, hindi ko kayo pinapatawag kahit saan. So, walang problema po, puwede niyong i-download, puntahan niyo lang ang link sa comment section natin at, puwede niyong, i-download mula do'n. Mag-subscribe lang kayo sa Boss Jubin at, like and subscribe lang po mga boss. So, 'yun po, kung meron po kayong mga printer na kailangan ng resetter, i-post niyo lang sa comment section yung ano ang model na printer niyo. Kung, hindi niyo mahanap ang resetter sa ating, channel, i-comment niyo lang po, hahanapin ko ang resetter para sa inyo. Except do'n sa mga printers po na merong maintenance box, hindi po talaga sila nare-reset gamit ang adjustment program. Kailangan po siyang either palitan niyo ng maintenance box, ikalawa palitan niyo yung chip, yung maintenance box niyo, or kailangan niyo ng chip resetter. Okay, so thank you so much po. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe at like sa video po. So, thank you. Kita-kita kits po tayo sa susunod na video. Thank you.